Welcome to the Mini Fincher channel. Please subscribe, like, share, and comment below, guys. Kamusta mga Finchers? Nakakatuwa na kahit hindi ako masyado nakapag-upload regularly ng mga videos, ay tuloy-tuloy pa rin ang suporta na nakukuha ko sa inyo. Walang araw na hindi ako nakakakuha ng mga messages mula sa inyo na nakakataba talaga ng puso. Anyway, sa patuloy na pagtaas ng mga gastusin ngayon, kailangan din tayo mag-isip ng mga paraan para makatipid para hindi masyado makabigat ang ating hobby na pag-iibon. Kaya dyan lang kayo at yan ang topic natin after ng intro. Sa mga ibang mga katulad ko na small-time finch breeder, siguradong nararamdaman nyo rin yung gastusin sa mga patuka at pangangailangan ng mga alaga nating ibon. At para makapagtipid ng konti, nag-iisip rin ako ng mga paraan gaya ng mga paggawa ng sarili kong egg food, imbis na bumili ng dry egg food na medyo magastos lalong-lalo na kung araw-araw pagbibigay nito sa ating mga alaga. Sa mga gulay naman, namimitas na lang ako paminsan-minsan ng malunggay, sili, at iba pang mga gulay mula sa aming mga tanim. Ngunit isa sa pinakamalaking gastos talaga sa pag-iibon ay yung birdseeds. Bagamat sako-sako naman ako bumili ng birdseed dahil talaga mas makakamura ka kumpara sa per kilo, may kamahalan pa rin talaga. Parang in the past 2 years, ilang beses na tumaas ang presyo nito at kung may mura ka mang mahanap, nagkakaubusan naman agad. Kaya sa patuka talaga ang naisip ko na pinakamabigat na gastos sa pag-iibon dahil hindi gaya ng mga accessories na cages, nest boxes, perches, food, water bowl, isang beses mo lang kailangan itong bilhin. Pero sa pagkain ng ibon, tuloy-tuloy talaga ang pagbili mo niyan. Sa ngayon, medyo marami-rami na rin yung mga alaga kong mga finches at canary, kaya mabilis din nauubos ang sako ng birdseed na binibili ko. At sa tuwing magwawalis ako o maglilinis sa mga kulungan, nakikita ko na napakarami mga birdseed ang hindi nakakain ng mga ibon at nalalaglag lang sa sahig o kaya sa food tray. Depende na rin yan sa uri ng finches, pero may mga iba kasi mga finches talaga na mahilig magkalkal ng mga football. Isa na nga dyan yung mga zebra finches na mahilig maghukay at namimili ng seeds na kakainin. O kaya naman, nasisipa nila yung mga seeds kapag nakikipag-agawa sila at pumipwesto sila sa loob ng bowl habang kumakain. Kaya nga, may mga nabibili rin ng mga kainan na malalalim o kaya may mga wire na nakaharang para hindi sila sa loob ng feeding bowl mamamalagi. Anyway, sobra talaga ang panghihinayang ko sa mga nasasayang na mga birdseed. Nung hindi pa gaano marami ang mga alaga kong ibon, medyo okay pa at tinatapon ko lang yung mga nalalaglag na mga seeds. Pero dahil nga dumadami na yung mga ibon at mga alaga ko na finches at sa patuloy na pagtataas ng presyo ng birdseed, naisipan ko na tsagain at ipunin yung mga seeds na nahuhulog at hinihipan ko ang mga ito para humiwalay yung mga balat ng seeds na wala ng laman. Kaya lang medyo matrabaho talaga at saka makalat itong gawin. Sa mga hindi pa nakakaalam, meron naman mga actually nabibiling mga seed blower online. Kaya yan na nga yung naisipan kong gawin. Last year, naghanap ako ng seed blower online at may nahanap naman ako. Siyempre, bumasi lang din ako sa specs at mga litrato ng actual product na to at ayos naman yung mga reviews na nakita ko. Sa pagkakatanda ko pa nga, sa Ilocos ko pa nga yata nahanap itong seller na to. Pero pinatulang ko pa rin at umorder pa rin ako sa kanya dahil tingin ko worth it naman ang investment na to. Gagastos ako para dito sa seed blower na to at saka sa shipping. Pero in the long run, makakatipid pa rin naman ako sa patuka. Medyo matagal-tagal din inabot bago dumating ang aking order dahil walang stock yung seller at gumagawa lang siya ng seed blower kapag meron na umorder. At kung na-deliver nga itong item, excited na talaga ako magamit siya kagad. Sa totoo lang, pagkakita ko doon sa seed blower na to, medyo na-disappoint ako kagad dahil hindi ako masaya sa nabili ko. So ito nga yung na-order ko online. Unang-una, hindi ko rin siya nagamit kagad dahil pagkabukas ko nung kahon na pinaglalagyan niya, ang tapang ng amoy at pagkahawak ko ng itong seed blower, medyo malagkit-lagkit pa dahil basa pa pala yung pintura. Kinailangan ko munang patuyuin ng mabuti yung pintura nito para mawala talaga yung amoy at saka para makaiwas rin na malason yung mga ibon. Ang mga problema pa nito, maliit ang butas na pinaghuhulugan ng seeds. Ito kasi linalagay yon. Kaya kailangan pa akong gumamit ng embudo para ma-shoot sila ng maayos.
Wala ring speed control ng airflow ito, nakatodo lang siya. Kaya pag sinaksak mo, napakalakas ng buga, inuluwa niya lang palabas yung mga seeds, yung mga balat ng seeds, kaya medyo makalat. Gawa rin siya sa kahoy, kaya hindi mo nakikita yung loob ng seed blower kung may bumabara sa loob at kung humihiwalay talaga yung mga balat sa ng mga seeds doon sa mga seeds na may laman. Isa pang malaking problema rito ay yung mga drawers nito. Actually, may drawer talaga yan, hindi ko na mahanap kung saan ko na itago. Pero napakaliit ng mga drawers na nandito kung saan napupunta yung mga may balat na seeds at saka yung mga wala na. Madali rin mapuno yung mga yan, kaya mayat maya kailangan mo talagang magtanggal ng laman. Isa pang problema, hindi mo nakikita kung puno na sila. So, kung tutuusin, epic fail ang seed blower na to para sa akin. Siguro pwede mo siyang pagtsagaan kung konti lang ang seeds na isasalang mo at paminsan-minsan lang. Pero para sa purpose ko, hindi talaga sulit itong nabili ko. Kaya hindi ko rin ito masyado nagagamit. Pagkabukas ng 2023, buwan ng January, naghanap kagad ako ulit ng mas maayos na seed blower. At may nakita naman ako online na mas malapit at mas maayos, kaya umorder na lang ako ulit. This time, mas mabilis lang dumating dahil within Metro Manila at maayos at malinis ang pagkakagawa. Mukhang effective at saka sulit naman ang bago kong seed blower at ipapaliwanag ko rin sa inyo kung bakit di hamak na mas maayos ito kaysa dito sa una ko nabili. Maya-maya rin, i-demo natin kung paano ginagamit ang seed blower na to. Unang-una sa size, kung ikukumpara nyo, mas malaki talaga ang seed blower na ito ng di hamak. Kaya mas marami kong mailalagay rito. Mas malaki rin yung bunganga niya, kaya mas madaling hulugan ng seeds. May speed control rin siya dito, yung blower niya, kaya mas madaling timplahin yung lakas ng buga. Kailangan nyo kasi yan para ma-effective na mahiwalay yung mga balat ng seeds doon sa mga may laman. Gawa rin siya sa acrylic, kaya makikita nyo yung loob at kung ano yung nangyayari sa loob, kung may bumabara at kung tama yung timpla nyo ng blower. Mas malaki rin yung mga drawers niya para sa mga seeds, kaya madaling makikita kung puno na o hindi pa. Tapos reinforced din yung mga kanto niya ng aluminum, kaya mas matibay siya. Kahit mabangga-bangga ng konti, hindi kagad mababasag. Pero overall, satisfied naman ako sa quality at saka performance ng bago kong seed blower. At effective at nahihiwalay niya talaga yung mga seeds na may laman doon sa mga na may, at saka doon sa mga balat lang. Dahil dito, naiipon ko na yung mga seeds na pwede ko pang ipakain sa mga seeds, sa mga ibon ko, at hindi sila nasasayang. Sa mga nagtatanong naman tungkol sa presyo nito, mga almost 2,000 pesos rin ang nagastos ko, kasama na shipping. Pero para sa akin, sulit naman. So ngayon naman, papakita ko sa inyo kung paano ginagamit itong seed blower na to. Unang-una yung kailangan gawin ay ipunin nyo muna yung mga seeds na nasa sahig o kaya mga nasa poop tray. Gaya nito, inipon ko na. Nilagay ko sila sa isang container. Nandito yung mga nahuhulog. So hindi mo masasabi kung alin dito yung mga may laman at saka yung mga balat na lang. So pag naipon mo na to, dito na natin gagamitin yung seed blower. So isaksak nyo muna. Pagka nakasaksak na yan, makokontrol nyo yung speed, yung lakas ng blower na ito dito. May ilaw siya, kaya alam mo naka-on na siya. So unang-una, pagka binuhos nyo, paunti-unti lang muna. Timplahin nyo muna kung tama ang timpla. Yan. So makikita nyo, pagka sobrang lakas, linilipad lahat ng seeds. So timplahin nyo na yung seeds na may balat, lilipa rin. Yung mga seeds na may laman pa, malalaglag dito sa unang drawer. So yan, pag binuhos nyo, makikita nyo rito ngayon kung alin yung malinilipad. Unti-unti lang. Yan. So, ang principle nito, yun nga, linilipad yung mga may balat, napupunta dito. Yung mga mabibigat naman, dahil may laman pa, dito mapupunta. Medyo makalat lang talaga, pero ma-appreciate yung seed blower dahil makakatipid kayo ng maayos. So ayan, medyo naiipon lang. So pagka medyo bumabara, itulak-tulak nyo lang ng konti yan. Ayan.
Kagandahan nito, yun nga, nakikita nyo yung mga seeds dahil transparent siya. Okay, so pagka ganyan, medyo okay na. Pwede nyo nang patayin yan. Ngayon, pagka tinignan nyo yung dalawang drawer na to, makikita nyo, yung mga nandito sa isang drawer, yan. Ito yung mga may laman pa. Mabibigat pa to, may mga laman pa. So pwede nyo ipakain pa to sa mga ipon nyo. Samantalang itong isa, puro mga balat na lang to. Ito yung mga itatapon nyo na, hindi na mapapakinabangan to. Okay? So ganun lang kasimple. Sorry, medyo maingay. Pero ganun lang kasimple paggamit nito. At malaking bagay ito para sa inyo. Makikita nyo na medyo marumi-rumi pa. Salain nyo lang ng konti, pero at least na nakita nyo na kung alin yung mga may laman at saka wala. At yan nga ang isa sa mga gamit na pwede nyong i-invest para makatipid naman ng konti kahit papano sa mga gastusin natin sa kapuka. Kung may mga comments kayo tungkol sa seed blower o kaya naman may mga iba kayo suggestions na makakatulong para makapagtipid sa hobby natin, i-share nyo na lang din at i-comment nyo below. Iniimbitahan ko rin kayo na mag-subscribe, like at share sa channel ko. At pwede nyo rin i-click yung bell icon para manonotify kayo sa tuwing may bago akong upload na video. Gusto ko rin nga pala mag-shoutout kay Kuya Fincher na subscriber natin from New Zealand at kay Mr. Romeo Tayaw. Hanggang dito na lang at happy birthday mga Finchers!